So we are going to the mansion. Yung papasyalan natin ngayon ang the mansion. Usually mga nakatira dyan ang pag nagbabakasyon dito sa Baguio ang president or any government official from the office of the president. So doon sila nag-stay. Tara, visit natin ang the mansion. Horseback riding. So, andito kami ngayon sa The Mansion. Yan, bisitahin natin ang itong bagong additional attraction nila. Dito sa The Mansion. Yan, para itong mga shed na to, bagong tayo.